Nagkaanos talaga ni Sir Benny kung Madam Principal ya. Sir Benny, Madam Principal, thank you. Salamat, Madam. Gadupay mula na ni, laklak-tama na talaga tigipang si Data. Patahang ba? Dito ito mga ning, medyo nabanglo dito ikaw. Oh, ha? Ang dami pagalaan ka, talaga nagsimpot talaga ni Madam Principal kung ni Sir Benny ha. Oh, mantan Andres. Damdamamot agkararagtapay lang. Pasalamat na kinapot dati intad na nga kuwata na yung grasya. O sige, rugyan akon. Lord, thank you, Jepansit. Sa pala ko mata, umatindog tibiyag me. Uray hamuram-raman ni Andres eh. Amen. Nukis sa mo, di na pa yung raman. O, ibabawi nga ron. Lord, sige, iraman mo ni Andres eh. Amen. Mantan. Kasta sigaw mantan. Oh, ano? Kita-kita ang maganda tao. Sige, fight. Nay, tsak pa kami nagbugubaak. Maglaki din di. Dari sa bakto. Oh. Nani? Ha? Apa yan yata? Protect otin. Protect utin nga. Protection. Madi nga prokotin. Para din nung nga gamgamitin nata, Andres. Supot ni mato, itanog kamot ka, madi marugit ang kay ma'am. Dapat nga roti kastam. Ay, yawa na, may satan. Ngayon, madapit dalag to. Isopropyl alcohol. Tanggal ang germs. Nice. Wen, may cut na germs sa GE Makatoy. 99.99.99% tanggal ang germs. Oh, sige, bukukan. Mata. Tangiwat mo, tado germs na. Tata mangantan. Amoy din. Ayos, fight. Oh, sige, rugyan ang mga alay. Sige. Ops, atang. Para kanya po. Para niya tilikod ko. Para to side ko. Para titinga. Oh, game. Cheers na pa yan eh. Naimimas mangan. Cheers. Mas mga alay. Dito man nga lutong nga pansit. Masumbag. Oh yeah. Nagdung nilaw. Talaga aduting ilaw ito, Andres. Kita man natin bang panganantan eh. Septic tank. Mabalatan, umaangot na. Oh, subong ka ba ta? Ang puna yan. Oh. Ano pa ano eh? Gasag. Lumasag. Si Kamay. Oh, perta. Nani? Ito ang sound niya. Awan! Natin eh, uminom ka, soft drinks. Nih, nagluto pansit ah. Nih, lusagog na. Toy, tingnan banda. Gumuhod ay angot na. Toy, tingnan banda. Nagleng madya nagluto tuwin, nagimas. Kung nakakun ka, darti kayaw. Punay, nagpigsama pinagangot mo. Talaga mo ta, nilakaman dakpan. Apay kanya mata, kay pag-alalaan may ata. Naghimot kayo mo, Toy. Nani? Kanya yun. Punay, niramas-ramas mo. Kanyang nagtaan. Basta ah. Hindi game emote, tadagos ti game emote. Para siya ito. Yeah, boy. Nag-soft drinks ka pa yun eh. Baka mais pa lang ka. Kababayin mo kanyam. Nag-iba si Pansit ya. Ti, nagapan na Toy. Kita plataw. Tanong ka mo lang ya. Ti kunak, nagapalan na. Sino ang third? Oh yeah.
Siya, kaya awat ko lang kanyang tatay. Nagmutal lang kayo mutal. Kahit kung asawa, nagapawal natin pansit. Birthday, binyag, nukasaran. Nagpapansit ni Sir Benny sa nasimpit kami kano ni Andres. Nasumpit. Di nung kabandamot. Na-appreciate na kami na gadi pinag-alaalam iti nating nataw. Kita na tarong, sili, basta nating. So baga na kinasimpit kami kano. Siya, mga alak tumamay. Nasumpag kayo ni Sir Benny ah. Han na kami nga tultulado na yun. No kahit mo, dumawat ka lang tibin ina, tado tibin ina, tagmula ka. Han lang aja makipalpalanit lang ti amom. Pagmula. Uray kahit pagmula ka, o muti pagmula ka, o muti nalawang nga dagak. Mumti pamayam, tatno makamula ka. Gala ka ti sako, kinuha na gadi plastic batay, saka garamit ti manure mo, di kagmula. Tadamit ti nasyaat nga maramid mo. Nice. Naglayin kang bak. Ikaw, muti mo lang ang gulay di balayaw. Puro mo nga masita. Diyan, nalpasa ka, sigang tutagin nawitan. Total, sigamit tinauday. Ora siyak na, nalpasa kaon. Rama mo langatan. Sabihin to ni Sir Benny ah. Nanganan nyo ata, sakti agin now. Sino ti kaya mo nga ginaw ni Sir Bene? Pinakan na tayo lang nga din. Nagawan nga babain mo. Sa bagay, tama yung bagang baak. Kababay no isubling nga madinayin nawan. O sige, partaong mo tibo sa natapansitan ah. Tayo sublimon na eh. Kamay na ako magituyoy. Guray kayo muta, mga pila tao. Ngay, nagpatong-patong yung pati plato. Diyan makasawa na ah. Apay, mamati ka pa lang may tikas ta? Ha? Panawin pa ni kupong-kupong nga dyan. Apay ni apong ko kay 67 na, nakaasawa mo lahat ta. Guray kasta, nakapatong-patong yung plato. Nakasawa lahat ta. Kuwain. Di dati mga adasawa na. Sa tama mo ba? Gusti sa bambak, katakamali na. Tara tamang lukot ang mom. Kindamagi, makin ni apong ko, no apay kastuyak. Hapay, ay lang na apong mo. Kisa puli ma, di simenteryo, pasakulam. Kisi sabam, na tayo magaya mo, masapulan na garaw. Gibahala kayo umitin na, alangan tsakwet agad dyan. Nagsamo may musa di pansitin ni. Kanyayin niyo. Ay na, kiyawit mo na at na pang malamaw. Yeah, boy. Ayun niya, naglayin ka na Andres. Sigurado natin ah, panggaling ko. Yeah, boy. Sabay pa di dating birthday. Sana all. Nice. Oo, na pa ako, ay gagawit ka na. Nani? Ayun niya. Thank you ah. Bak, Andres. Kaya ata. Sigurado natin, George. Nani? Kapag pinagawid mo, sino tagin mo dito kasi ta? Ay, wey. Si kanto mo gamin, bagang pangayawid na. Di nagawid tayo. Ay na, madanagang kalao ni Andres. Artama ni Sir Benny. Kaya na ko manood ta. Sino tayo agpa-birthday? Suna, di ba? Suna to agin nawitan ah. Nasingpit ajay, nanos. Tsaka amunamit nga ko. Good boy ta. Sana all. Ay, maday. Maday ato ang ramid mo. Inawan talangan na, tawang makungkuna na. Gisi ka tayo agin na, tabuyain ka. Ha? Sakti agopen di poset. Ano dati may tulong ko kanyam. Tagawin naman na yun. Baka ito makita pala taon. Ay, kaji proteksyon ko. Sana gitaan. Tanan. Perta ka ma. Sir, Bene. Thank you di pansit ha. Sumati ka makasasawa ka ito. Ginaw lang di pa mo. Ha? Kastoy, ginaw ba? Itao mo na laing. Andres, ano ti mo na nga mabasa? At plato no kutsara? Imo na nga mabasa.
Katiposit iti dalan di danom. Igsag, mutalang ka talaga. Duldog. Kasano ngayon no awan ti posit pagaram ti danom. Che, abali bagaw. Okay, amok pakabait. Aguray ka tituman. Madagbalin nga 1 month lang Andres. Kumabali na. Posit lang, di kapil da. Ang mga 1 metro na. Kimabalinin at least awang bayadak. Kumabali na. Ngayon, may balod ka. Sakit din. Magano nga tangtang-agin nila. Sir Benay, para ito yung di plato mo. Salamat ti pansit